So, batal kaya. Diretso na siya duwa. Bago nagagaya ko lang tanga. Duwa ko nagagaya. No. Dito yung bugo ko. Ayun. Ito. Ay, sinusabi. So, bilhin sa tuwal. Sa daba. Ay, may kasandang lawa. Ay, may tigo. Ay, ka pala na-hike ka. Ikaw. So, nilay ka pa nga. Bullshit, ikaw mo pwede. Ulo mo nga ito. Ulo mo ka ba? Ay, ito yung pangalan pa. Sige natin ako, maganda lang. Ano yan? So, bukod.
mo daw, nakutang mo. Ha? Walang pumising. Ilan? Ilan? Ilan eh? Iyo. Iyo. Iyo mo. Iyo. Ewan, kapan ito? Ano ba ito? Iyo. Ito? Formal? Yung 5 volts, okay. Kailan ako yung ay, kung ito ba ako? Agog kaya ako? Pinas na dapat mga Yan, ano? Mama. Ay, na. Wala. Ha?
Bagas. Ano? Ano? No, wala na. Sige na. Ayop ka. Ano ko sa iba? Tuloy pa na kayo. Kaya ba ito? Makakatulog? Good. Pagkapon mo sa nabuhok. Kaya pagpaboy. Mga pagpaboy. Hindi, si Mano. Oo. Bigaan sa lahat. Then, pati ba lang, balik mo lang. Hindi daw ko, hindi ko naman. Patay ko ay. Hoy! Ugot? Ugot ka? Hindi nga ako lang.
Ang hayop. Ay, puta si Bukbo. Ah! Patay ito ay patay yung hayop. Wala yung pangalan. Patay nakadulong ay sleep. Halil tayo. Surprise pa lang po. Halil balik na tawag yan. Ano yung pinag-listing? Ha? Ano yung pinag-listing? Ay, ito na play. Oh.
Di mo sa ikaw na ko. Diba? Wala. Gusto ko mag-film. Ay, kaya ko sa Guru. Dita. Wala ko mga terapin. Okay. Kaya bisa aja.
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Oh, dapat, ayos naman. Dati, Gcash, oh, wala na rin yun. Sa abang iba pa, ay, yun, di ka maganda naman. Diba? Pero, ito na ko, ano, oh, ang gagawin. Dati, oh, hey, ano, oh, 6,000 tulos. Ah, yes, but three, oh, okay, Tanda, sabay pa sa kapatid. Itu tuh guys. Jadi dari itu tuh guys. Iya mau gila gila. Sudah jelas lah kita. Iya, nggak tahu. Uy, ay, ito lagi kinait. Nakatanda ako lang sa tao.
Ayos ka? Dahil ano to? Dahil makasal. Ah! Content pa sa akin. Tagalog. Tagalog mas magawa. Ako tulog sa kung ayun po. 27 tulog. So, abot ko tulog gusto po nga yun. Talaga, di ka lalariyan. Kaya tayo. Abot ang bagal. Tapi ko yung kapal. Ay, kung utang hayop. Bubo ng hayop. Utang. Malikot. Ah. Kaya daw, hindi ka na awal nila ako. Ay, wala naman tayo. Hayop na. Kita kami nagkipag-relayo ka. Kami nagkipag. Ako pala bubo. Ako na hayop ka. Nagkundi. Nagagawa ko ano. Jing. Yeah. Oh. Yeah. Okay, hello? Ay, kita. Yun lang. Oh. Yun lang. Oh. Go, go.
Nasa lagi? Diyan! Uy, ito! Ah! Ito, ano, gawin mo. Bukang mo. Bullshit na pala sa tinig na sa'yo. Ano na yun? Tugog, supply. Mambo. So, guys, bibigyan ko ang guys. Ayun, ang ipag ko talaga.
एक रखो है देखा था करता है Minum. Buisit. Ay, puno ako patay ng mga... Ay, yung puno. Puno. Dahil na gusto. Sinigawan ba? Ano ko sa'yo? Sinigawan ka na lang. Alam ka, malamig ito. Pero nasakit ito. Ano yung keso? Ano yung
Pwede, pwede. Hindi, hindi, kaya ano? Ay, ano, isa, ano, bro? Kaya kita na ako. Ay, kaya, yun, tapos ko nga yun. Lahat ang hayop. Ah, utang nila ng mga hayop. Ito, bigat. Bakit? Hindi pang group 1 but then, ayun, binigyan mo, bigay, no, binigyan mo. Binigyan mo ba? Hindi mo ba yun? 25. Dati, dati, ay, nag-group na kami na, nag-group pa kami na, kailangan hindi pa.
Wala ba may ka? Kaya, pila, pila. Bakal kayo. Ulo. Okay, so ya. Ay, naman yung tao lang. Ang wallet, ang sarap nung nabuka, wala nang mo, pagkakatan ka natin. Mga pagkakatan ka. Ah, ay ko! Ay ko ba? Ikaw nakakabuka. Ako, hindi mo nakakuha. Wala ko nakakuha. Wala ko. Wala akong bato-bato. Hindi na. Ayan ako. Maklapit ko siya. Wala to bagto. Dahil ka pa.
Medyo. Nakulog ko ng hayop ito. Yang ka doktor, baik-baik. Semua tuh, lagi ya. Iba ko ito makulog ko ng hayop ito. Lupa dito, lupa. Eh, so technique. Ito lang ito. Sige, kailangan na. Kailangan mo talaga. Sige na. Parang ano kung ano. Yan! Tugaw guys, mataplit ko nito. Ayun na. Katukot sa taga po. Dahil magtawanan ito ay. Dahil mo tayo sa ako. Katukot tayo taga po. Ayun na. Dinis na ayun. Kung ilo, gusto ba yung gubo? Hindi, ay gusto ako. Nakapula-pula. Ay, sige ba? Oy,
Kahit mahal ako. Uy! Ogo! Ogo po, pagkawan. Ayos na ba yun? Pakawa. Isis pa ko doon. Bagas daw ako, ay delikado yung ayos. Ako sa ngayon. Dito pwede ko na saan? Gusto na. Yan, ganda na, hindi mo. So, wala na. Kaya, binali. Bigaya mo na mga yun. Hindi mo isip mo. Ay, dumulgil ko na kaya doon. Ay, bigaya mo na nga yun. Buta. Dumulgil ko na doon. Ang kitang kanayos ka. Madok ka. Para. Panahulog na sa akin. Yay! Tubig! Yay! Da! Ako ya. Uli, alis yan na. Ay, kumaka dito sa katawan. Kawa ako. Kalayit ka. Kaya hindi ko tuwa. Ikaw may katapos na na. Hindi kami. Ikaw mabuti na. Para sa kami bibinahay ko. Ito na. Ay, kumain mo. Kupal na lang, kupal. Kupal ka. Niyo. Niyo. Hindi ka magaling ko. Hindi ka magaling ko. Salaom, biginaw. Kalaya pa, kalaya. Demo, demo, demo. Dahil, ay. Kumain, kumain. Ito ah. Hindi, kalaya pa ako. May pagdala na ito na ano. Hoy! Kasi hindi ba? Ganun. Buhay na buhay.
Buwan ito. Buwan ito. Ano yung... Parang, hindi ako. Ano ko? Lena, Lena. Ay! Sige na ba, na? Ah! Yeah! Sabay na tayo tutumpay ko. Sabay na tayo tutumpay. Ayun na. Nakayot pa tayo. Boy, boy, magkakaroon lang ako ng boy, boy. Help to the po. Pala, pala. Ikaw, sumay. Ba't ako, lumalubog? Sige. Abot ka na. Dito, dito. Sarap, sarap, sarap. Iyon, doon sa mga. Ito, ako lang. Ayos mo. Gusto ka sa ayos. Kaya ko doon naman. Ay, ako yan. Ay, na ako. Ang tubos na ayos. Ano sa loob? Pa. Tubos mo ayos. Ano ni John? Puta! Ayan, ayan. Ayan. Sige na ako yan. Ay, no. Ay, ito. Wow. Wow. Ayos ka. Ayos ka. Kinala mo. Gago. Luga. Luga. Uwi na ayos. Yan, ha? Problema. Eh! Ayos na at. Tulog ba yung tulog ko? Tulog dito ako dito na Diyos ko. Ayos. Hirap yan. Kaya ko nung wala ko nung ako sa buhay.
Ay, puta ka. Gila mo ka. Ikaw nga ba? Iyan ko. Hindi, ganito. Unlimited. Malas. Uy! Oh. Ito. Uy, puta. Sige na. Uy. Puro to sa kaya sa iyo. Dahil din ano, may maling ka pala lang ano. Wala mo. Kaya ano kami no. Dahil meron kami no. Ano yun eh, sa ginahin mo. Ito ay mga training no? Ito kung mga anak ka, huwag may ano ka no? Hey ka boy. Wala. Wala din ano? Ako naman di ba? Ay mo. Ha? Ay, tulak na rin alam mo. Tulak. Okay na. Dito. Dito. Ito ayun mo. Ito sa ko yung ministry nila. Ulitan ko. Uy, puta mo sa Well, naghanap ako daw.
Wala ka kahit na ano ka. Naghanap ko na sa'yo. Ay, naman ito, naghanap sa'yo. Hindi ka na po kung nakita. Hindi ko ako nga video. Opo. Sige, ayos pa. Karami ka na. So, ah! May ano ako lang, no? Yeah. Ayop lang ako. Pag mukha ko susuklay, pag-umuntay. Ganapang ganda, no? So, yun, yan. Pagkatapos na itigtas sa may salamat. Ay, nasa. Ay, nasa. Ano yung magalan? Ay, oo, oo. Ayun, oo. Oo, diba, ano, oo. Kakal na guys. Ay, puta na ulit pa. Oo, ilan ho? Ayun, ayun. Kalo, sa panatiganap ko. Kaya sa panatiganap ko kayo. Hindi, hindi ba? Kasi bang ibu. Hi, Freddy. Puta mo, isang linggo pa. Nalito pa nga. Ha? Ano? Yan, yan, yan. Bumaba ito sa kwento. Kasi mag-aaral. Sige, ito mo. Wala, ikaw, sige, takas lang. Takas lang mo. Kung pa talaga ito mo, yeah, bigyan ka talaga dito. Yung sarap ba, yung sarap sa mukha, oh. Yung sarap sa mukha. Ayos ka. Diba? Ako, ayos ka. Ikaw ba dyan, oh? Ikaw sa solgan? Hindi, hindi na ako nakapito.
Hindi lamang. Ito nga po din sa rada. Ayan o. Ito. Ako sila pa. Awal ko. Ay. Ano yun? Ano yung ginawa ko? Hindi ka na-elect. Bubo! Meron ka, nangalag ka. Bubo? Sige lang. Natadaday na ako. Meron ka, elect. Nasabi na tayo. Paano ko? Ayan. Dapat suwa. Ayan si Kumandang. Oh, ayos ka. Talaga dito ano ko. May tawag ba? Diba? Magalang sa wait, dawi. Ay, napalit. Ano ulit? Napalit. Malok sa parang gano'n. Natay ko tayo. Natay ko tayo. Kaya dito naman. Salikod. Ay, kasla. Ay, ibo. Ay, ganabo. Ay, ganabo. Uy! Ilang kayo? May ano, winner sa likod. Winner, bro, wala na dark, ano mo pang? Winner sa likod na yun. Oh, ay, puta ka na. Ay, puta ka na. Ay, winners talaga. Di ba nadala ko? Ay, sila. Ay, tanong. Yari nila, ano ba? Tingnan lang sa dad, okay? Lagi, wala. Nako! Ano ko sa mo yung live goal? Ako yan, Ali. Iyon na pero hindi ko pa.
Utang nilang kasunod sa buko. Ay, puta, sobra pa sa suko. Sige, sa likod at yun. Ano ba tayo? Maligid at wala naman. Kasi likod. Pag kaya mo yung dapat pag kaya mo hindi ano? Lagyan na lang sa pagka sa alam ng lugar. Ha? Ayup Hindi. Ayup ba yun? Daw nga, dati kang bro. Sa tuloy nagkakaroon ka. Brown! Basta tayo. Diba? Putang highway ko kinaisip lain. Mental ka putang highway ko. Kau west na yun at. Patang. Bigla ko. Bigla
Naglalaro ko nga yun. Naglayap ka na. Uy! Naglayap ka na. Putang hayop na yun. Gabok pa. Tayo nakatayo na. Iniwas mo nga. So, ilabas na lang. Ayos na. Sila ko ngayon sa ulo. Puta nga, hindi pa. Wala pa. Uy! Hindi sa ulo. Hindi. Nakapa na eh. Pag-hayat ng kilig. Ako lang, bilhin. Madamihan ako. Nawat ako ayun. Nawat ako ayun. Puta mo na, di ba kayo ba? Kaya nga, madila. Hindi na kama dito sa balaka. Kaya sa daw. Ah! Putang hayop na rin. Ito ang pagkakunta. Kita tayo, dapat kami na daw kita.
Ano ako ah. Uy, magano. Sa likod po. Nagtagilid sa iyo pa. Nagtagilid sa iyo pa, oh. Dahil ito, hayop ka. Yeah! Hindi na hayop ka. So, paano ba? Teka, teka mo na rin. Yan na. Makaupin pa, man sana. Oh, hindi. Dali na ako nila. Tupin mo na ako. Ginahada ko na ito, tanga, kasi kung hindi. Ay, ano mo ba naman? Dahil mo pa dyan. Ano kaya ba? Teka, pa. Ano? Nakawal ko. Kahit ang malinaw ang ano. Pagsigit ng mga ayos. Hindi ka, no? Sigit ka kaya. Medyo ko lang ang buti ng hayop ko. Jojo ka, no? Kailan? Kailan? Wala. Yan, good. Kailan naman, ano? Puta pa nung hayop ko dito. Ay, sir, rapin mo. Ano, sir? Okay. Aslan ka ba sa uli?
Oh! Yeah! Ah! Lahat. Kaya sa dahil mo kasi. Lahat. Hindi na kita bubuhay mag-yun. Wala ka mag-yun. So, ganun. Patay. Gusto mo pa. Ganun ka ba? Palit. Palit ka mo. Kaya yung nito. Oh! Gusto ba, Map? Gusto ba na doon? Bakit ito tayo? Kasi ko lang may tawa. Kasi. Ba? Walang sila dahil paniyay. Pero, walang sila dahil paniyay. Ang matasarang ang pangubang. Daw ay nagkat ko nga ibabalik ka na isang pula na gawa ko. Magsisitigan ka ano? Magsisitigan. Di ba ba ligaw ka? Makakala. Matapos ba? Oy! Bigat. Bigat na. Bigat mo. Ay, putang hayop mo. No, dito. Putang ng... Sila po ako. Hindi na po nito. Hindi na magpuhay. Kaya ganun po na ngayon eh. Pabalsulit lang.
Andrugas. Wala na kasi pa rin. Dahil tatapos kayo, mag-iayos lang mga... Dala po, minus po. Uy! Iya, orang lain. Ayan sa iyan. Ano? Kami yung isisyan dito. Wala. Ano, dragon? Um, Ano, ano? ito na, ito. Ano, ano? Kasi tayo, ano, ay, bulu-bulu. 33? Oh. Ito ang magbilang, ito ang magbilang. Hindi mo nakuha. Ayoko na. Ay, nakabit ako. Ito ang buhay. Wala. Makabako ng dragon. Kaya yung dumaan eh, ito ang mga Dragon. kasi try ang ano. Ay, tama. Ganda. Oh, paano ka na? Alam naman na, sinigang. Sinigang mo sa akin. May permitas ko man lang yung gabi. Oh, dito. Dito din yung ulit. Ano na? Oh, cool. Oh, Lawin ko kayo mag-init. Umiyak din ako, umiyak din.
Bako lang. Bako. Bako ali. Ito. Tapos, yan o, purple yan. Purple. Oh, yun ang kailangan tayo. Ah, di puta. Dahil nakakatakot na yun. Alas dito ngayon. Pero dito. Wala lang. Wala lang. Supply niyo ako. Maganda, kita na kaya ng Komunikasi sa kiwa, din mo na. Ikaw ka, no? Mo na mag-ito. Mo na mo. Doon sa dito. Ako mo gusto. Doon. Kaya, ano ba yun? Hindi na lang ako. Hindi ko na matutuwa. Hindi ka na ako. Kamuti na ako. Hindi ka magana. Hindi ako. Wala na ini. Ang bitingan ako. Ano eh? Ay! Yan na, pag may tapos na eh. Ay, kung wala Hindi na. mo, patay lang ako. Hindi ako, hindi ako. Hindi ako, hindi ako. Hindi ako. Patay na lang kayo. Hindi ka, ulit kita. Ulit kami na, ulit kita. Wala na yun ako. Atras na, ulit mo. Ayo! Eh. Patay ba, Ay, kung ka nang tawag ka ng ah, kita na. Uy, yumalit ko. Pati siya po. Ay, yung nakapag pa. Ah,
Hindi ka na ano eh. Ano yan? Babalik na ako yung ano rin ako. Tingnan niya ako. Eh, naikot ko. Hindi ka na ka. Ay! Oh, nandun. Ay, wala na pala. Sige, no. Kaya kasi ka naman. Sige dyan. Atan, sige terus matakan besok, sige terus. Ay, ko. Ay, may kapag-atapos ko. Ay, mauna. Ay, ko. Ay! Ito pala nito! Dito, nagsasabi ni ganito. Ay, ba't yung gusto na mag-discuss ka? Ay, wala lubutan ay. Ganyan sa dami guys. Naku, kapala na. Lahat kaya nagkakaroon na. Sabi ko ba, ba't hindi mo na doon sa kanya? Ay, ko. Ay, may ako na lang sa lahim. Naugap mo niya na pagkakot ka lang naluluwa yung pulis ka po. Nandiyan ka. Dapat mo na tungkol ka. Hindi ako. Dahil ako dyan. Hindi ako nakakasama. Hindi ako dyan. Hindi ako sakit na ako. Hindi ako sakit na ako. Ayun, nandito ka na. Bro, ayun. Ayun na lang. Wala ka pa. Ala. Hindi ka na, Juan. Uy! Eh, ano ba? Iyo. Atan. Nabutan ko pa. Nabutan ko siya. Ang bahay. Mali, mali. Oh, mali. Mali.
Ay, ka, may pinagano. Ayun ka. Meron. Gawin mo nga niya pag likod ka nga. Ay, ka na. Ay, hindi ka tapos na lang. Yan, yan. Sige, ano ba? Oh, Bago na yun. Ay, ay, sige na. Dito, dito, dito. Matulog ko, muna, tulog. Ay, patay ka, ilan ka na. Puta. Sige ko. Sila ako. Ayan. Ay, uy. Ay. ay, tulungan ko ni Kuya. Ay, Ay, pala ito, no? ay, sarap. Ay, Ay! Ito, ito. Regalo ko pa yan. Nakasave yung Ay, yan. Ako yan, ano yan? ay, dapat na gila. Dapat na gila. The bit is the Hindi ka dyan magsasabi. Kaya ako yan. Hindi ka rin. Okay,
Yung mali ako. Nanda. Uy! Uy! Ugok. Ugok si Mario. Gitna si Mario. Hindi ka maganda. Hindi ka maganda. Hindi ka maganda. Sila, no? Medal ka, patalo tayo eh. Lahat talaga po. Ah, ugok kaya ay ugok. Ugok? Ugok ko ay. Ugok, pamor. Dada bang. Ayun, okay ka na. Oh. Ay, dalawa ito. Up na tawa. Ulit na, Vic. Ulit. Hindi ko dati. Ay, Ulo. Yun! Yun! Hindi ka naman. Ka naman naman doon. Oo, kaya naman dito nga. Nakapili ko siya. Kung ano mo sabihin dahil. Kung ano sabihin. At mga guys, sinayad ko kung wala ko. Ibig na magkakaraw. Wala ko yan. Kung meron lang. Wala ko yan. Wala ko yan. Ilang kamado ko. Uy, ina. Wala yung mga. Yan, yan, yan. Okay, bakal lang ka doon.
Gusto lang comment sa mga mo. Likod po. So, bigdo pa. Sige, ganda nga. Ayos na. Pasal, jadi mana lagi hari ini anak? Ikaw ba, hello, guys. Putang ayos na yun. Yan, bata ako ba? Ito mabuhay pa mga na. Nagsabi ka ba? Ugo, kaya. Yun na diyan. Ay, ito po nito. Hindi. Ay! Alas yan mo. Alas yan. Betul, betul. Hello? Ito po na. Super gift. Ah! Ulit, So, ano? Di pa nagada. Ay, lalo ako dyan. May matulog yan. Uy, na oh. Narate ko na po. Darong na sa lapat. Ay! Kaya. Ito. Kaya. Ano mo sa taas? Lobong ba? Ay, wala. Ah! Ah! Narate ko na po. Darong na sa lapat. Tagal? Ah, ganun mo dito. Kita ito na ba? Oo, kung pumunta mo ko din. Kung gusto mo, wala pa ako na eh. Hindi ka na. Atras ka. Ha? Mag-atras ka. Yan. Yung na sa likod. Dito. Ala! Ay! Hindi ako nakababa. Sige, dali na. Wala. Nakakalanta ka. Patay. Pinapuan ko na nga yung ano, Stanley. Uy!
Total. Puta mahal. Isang buhay. Isang buhay. Puta, nakay pa ako. Gabi ka na? Magkakami ka sa mga kalaman. So ako, puto ka, gabi ka. Mukman. Yan yung sabihin. Diyan ako lahat. Diyan ako. Eh, Johan, dito yun. Basta ko doon. Ano yun, si Johan? Ayan, dyan. Ay, ka na. Di ba din papatas? Diyan ka. Yan na, yun na. Uy, puta mo yung ano ko. Hindi ka na. Uy, puta ka. Okay. Reset. Ay, permission visual. Ay, ka na, Johan. Tinaplag mo. Tinuklak ka. Lumak ka lang. Iyo. Yan na. Pagbumba mo. Kaya makaya ka nila. Yun ang tunog. Mataas na tunog. Ay! Hindi ka ba kamagadan? Inahi. Eh! Oh. Yan, lagi na. Ay! Hindi ka na. Yan, okay na. Ay! Nakalawag ko. Ito. Ito. Son. Yeah. Patay. Bakit dalawa daw ang plano sa alangan? Kapulo sa. Kaya Joan, Ano ako? nadati natin nun. Nadati, Rigdio. Ay! Sa likod mo. Ay! Ay! Masala ba? No? Isang break. Kailangan ni Padre ka dito. Ayo, tulog na ako din. Bota! Hala, di po yun. Hala! Eh! Sige, daw.
Pwede itong ako Ay! Dahil napiganan sa kandala kami ko. Anong hayop nito? Kailangan mo nga. Bahala ko. Ito, ginanan ito. Ano ito? Hindi mo lang hindi. Natod na ako. Ito. Parang dali, dali. Dali. Cassandra, nagapo ka, nagkanabita. Yun. Dahil mo po ko, ikot ako. Gapo na talaga. Ay, nalaman yun. Bata, ano? Ulit ka nga, Madel. Unexpect yung Madel, matatao. Paano man ang palit? Dito. Yan o. Ay! Ah, wala ko palit. Ano? Bagong araw. Hello. Ah! Wow! Ginadan ka nga, eh. Ay! Legman ah. Yaman bukan. Ayun. Bapak ko nga dito po. Oh, sabi ka. Basta. Ako nagdima po. Saan mawak ko sa ang Ayik na. Balik mo. Ayik na. Siya na nagtupay sa mali. Lugas kaya nga eh. Umitit ko ayun. Ay! Nakikik. Talaga. Sige na. Kakatas ka nga yun. Ganun ang kamay. Ay, ginagiro mo. Ay, masarap. Ay, ano? Sige na po. Ah, help me! Blackbird doon. Ay, tinawi ko na.
Kaya nagkampo na kaya, tumakbo. Ano, nakaloko ko. Sinabi mo yun? Takla. Takla. Ha? Dito na. Dito. Lato. Pwede. Superman. Lagay mo kayo naman. Tapat eh. Ito dati na naman. Tapos, Ay, ito. ay, nag-hit kaya ako. Tatali ka na kagad. Hello, lumipot ko. Ah, Wala, nag-abaron. Wala. Wala, dito na pala mga dito. Tapos naman. Ay, ganun. Ito. Daw. Ito, gala. Ay, ito pala ba? Ito. Uy! Gada, gada. Gada sino? Uboy. Kaya na talaga. Bagay load ka. Uy, na. Uy, nalakali kayo pati naman yun. Ay, putaro lang mo ako. Hindi mo. Karla mo, Zay. Kaligay ko na, Zay. Kaligay ka na. Dahil naman makaligay ito. Ang naulupi ako dumaan. Ay, zombie. Hindi ko lang po ano. Ay. Mati ka daw, ya. Ay, di puta. Puta ka. Ay, ay. Hindi ka. Mayroon. Mayroon na. Lahat mga to, kaya nakamulong ko.
Guys. Ayun. Hello, Christine. Ayun. May isip. Kahit tando po. Ay, nagkakar mo. Ay, ito. Udah pilih kata itu. Ay, Uy! Ay, na. Nakatawa. Nakatawa tayo. Ay, kutuloy. Kutuloy. Ay. Huwag ko na tayo magkarating kayo. Nagkakaroon. Ay, na. Gawa, nagkatanahin eh. Ay, bago ito dito tayo. Kabalas-balas tayo. Ayun. Dati pata, bukas na ako. Ay, wala na ako. Ay, sino? Eh. Ah. Delegate. Ay, kainip ko na nga. Susunod. Hindi ka na ako sa Amerika. Wala ka mo ba? Ikaw pala si Wala sumay.
ito. Hindi ka, tinulungan. Ay, lagi ko na po. Uy! Uy! Nakakayo! Ano yun ko ay? Ano yung dapat gawin? Hindi mo yung pati. Naalis yung ano. Sol, nagiging ka. Facebook. Kaya ako masalaw. Desire. So, Ano mo dyan na? Ano para kaya? Google. batang! Iko! Lahat, walang po pa naman kumuhay. Diba? Hindi, ako. Ay, dati ba? Nagsulit. Eh, ako na. Ay, Ay, ano? Uy! Ay! Di puta! Bilang kaya ako layo. Nakapag-guide na dapat. Kasi naman tayo, ito nakaupo na. ayaw na ganda ng bike. Ayaw na ganda ng bike.
Ah, sino? Tama na, puta nga. Ayun! Yahoo! Ayun! Sabi si Kuya. Ayun! Ayun! Matan, paano? Matan, sermat. Wala ba ako isla? Hindi nga, dahil ako doon. Dahil pa, matanong. Grabe yung dahil kaya sa to. Hindi yun. Dahil ito. Hindi yun. Wala. Unang buhay sa awan. Wala. Ay, ikaw lang tayo. Kaya maganda ka. Yan ako. Sama mo kung ay dito. Yan ang kalo. Maganda tayo. Saka maganda tayo. Ay, ganun ba yun? Kung kasali kayo ang panubo, sige, sabot ka rin. Yun, maraming mga ubo.
Yoko. Ay! Pinoy, gano'n. Yoko. Ayos ka. Puta, nakakuha pang ngayos na bumba. Maganda sa atin, ito nga yun, para yun. Ay, ah, yeah. Maganda yun. Sige. Okay ka mo dati. Matira kayo. Kaya ka ba? Ay, Okay naman. yeah, so, wala. Okay na sa Yun nakindi ka. Matira ka. Na ano mo level yun sa Pilipinas? may balik naman sa balik naman.
Ha? Pwede ba ka nagpili? Ano? Dito po kasi, di mo kasi po sa
Gusto ka rin to. Bakit na pwede ka na rin?
katabi. Papalitan eh. Yan, hindi ka nakakamating ano yan eh. Iwalat man. Alat-alatong ka dyan. Out na sa po.
Wait. Siguro. Ha? Ha? Hindi ko na. Sige pa.
Korea. Kasal. Nakasal. Then, Batangas. Kasal.
Nagagawa. Belajar sudah pilih-pilih. Pilih-pilih. So, open na, ikaw ah. Ito.
Pero mo siya taga pag nainig mo?
Nakikita ba ang mga Hoy! Hoy! Jason!
Wala akong parang ito. Ano ka? Ron. Ha? Ron ako. Hello? Hello?
Ako rin pala dito. Sabi po, bukas sa computer ko. Ano po? Okay. Ang computer ko. Ano ito?
You got it up, Mama. Maria Sambitin, si ate na rin na overnight. Well, computer. Computer. Oh man, what the hell is wrong? Okay. Kasi ko. Sabi, paano mo magpa-sound? Wala? Sound. Wala? Sound. Meron po. Sabi, magpa-sound po. May sound mo pala dyan. Wala? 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 Ay. Kaya i-view mo lahat.
What? Bakit doon? Ayan. Open side. Matapos na ako. Malaman. Makita nito.
Ito, mo.
Napaan? Hello? Baby Tony? Baby Tony? Ulan? Baby Tony? Nay! Ay! Ha? Ego ah. Este. Bibi Tubi! Bibi Tubi! Bibi Tubi, oh! Ibi, ibi! Ah, ibi, ah! Yay! Baby Toby! Ay, aray ko. Mama, pero black? Ano lang? What? Research naman ako yan. Ito yan? Ano yun? Alam ko naman na po yung iba sa mga ito. Yun na, sige, ikaw ba sila ko yan? Ano ba? Ha? Wait na. 91. Ako ito. Ano ba? 691. Ayun, dito. Yung nasa alam ko, magkailan yung una ko. Noon, hindi alam, hindi ito pwede. Alam ko, hindi alam.
Jay! Jay! Nasaan ka? Kaya ko. Sarili. Ay, Jay. Una. Ano tayo? Ano, Jay? Walang earphone. Wah. Teka ba? Ano, Jay? Dito tayo. Wait. Bakit ka, Jay? Sumasail ka? Jay, may batil ka? Please, naglalayog ako. Sumasail ka nga. Apol. Sira, nabulan niya ako. Hindi naman ito. Naglalayog ako. Ilan mo kayo dyan? Oo. Meron ba dito ba rin? Meron ka na ba rin? Ano ka na ba rin? Meron na ba na? Go! Pinatay ako. Pinatay ako ikaw naman. Ano ko kwento? Uy! Uwa. Oy, Spider-Man ako, Jay! Jay! Ano na dito? Tingnan ako. Zoom! Ang galing. Ayaw na ako. Ano ka? Dito?
Sa helicopter. Dadala ko kayo sa helicopter. Ano, Jane? Jane! Wala na na ako. Yes, Laura. Ano naman sa baba mo? Jane, Jane, lumoka naman na ako. Bababa na ako, babol! Abol! Sus! Ilang to? Ay, to? Ilang to? Ay! Ilang to target? Ano tayo? Ay, to! Abol! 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 Ang iba. Abol! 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 Uy, abol! Ay! Binadal pa ako! TV man! Ang tayo, TV man! Balik ka, Joel! Mapatay ka? Mapapatay ka? Mapapatay ka tapos! Umali ka, kay kalimutin mo. Sino ka? Kuya ka! Talaga, ikaw na ala. Ano, nagkalita mo? Ikaw ba? Ano din na, ikaw na, okay? Ako nagbilang abang, hindi kayo nakakakawa. Oh, may prison! May prison content daw! Ano gusto mo? Ako, ulo nga to! Ako na, ako yung kasinda! Ako na yung mas! Sino? Alat, iba ka! Ay, distin naman! Ala! Ay, di ano ka, nagilit ko ba na sa graph? Ay, ito! Walang kwenta mo! Patay pa nga ako. Alam mo yung Scarlett. Yung Scarlett, sino ka? Ay, yun. Sino ka? Ay, naman. Minecraft yan? Nakatawag ako. Ay, ka! Nakatapusan ka dyan. Yo? Ano? Dati, sinunod mo sila. Sino, Jay? Ay, pala. Hindi pala.
Magpahabol ako. Magpahabol. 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 Ay, tuta! Ulan! Nakatugtog ka dyan? Hindi, malapit kumagatan. Mamagtan! Ayan o! Ay, tapos sa akin. Bakit naman hindi ko makakuha ng pen? Nag-iiro sa'yo, Willie Joe. Siyempre, naging AI na. Nag-iiro mo sa akin? Nag-iiro ako? Ilang minutes na? Wala, 4 minutes na, Jerry! Diba, 4 minutes? Ilang minutes mo? Machine eh.